So, ayun po, welcome back po sa aking YouTube channel. By the way, ako nga pala si Jeff Valeroso. So, kung hindi ka pa nagsusubscribe, click mo na yung subscribe button and i-ring mo na rin yung bell para updated kayo sa mga bago nating video. For today's video, ang gagawin natin is mag-unboxing tayo. Yes, mag-unboxing tayo ng bago nating new, ano ba tawag nito? Ring light para sa vlogging setup natin. Yes, so by the way, ito nga pala yung regalo sa akin ng wife ko na napaka super supportive dahil monetize na daw yung channel ko. Maraming salamat sa iyo. Salamat sa pag-spoil. Hindi na pag-spoil. Sa regalo. Salamat sa regalo. Ito yung ring light sa iba palita bagay pero sa akin laking bagay na to. Syempre sobrang supportive niya. Thank you. Love you. Diba? Unboxing na natin. And may kasama rin siyang tripod dito. Actually nakita ko na to nung binili namin last week pa to Ngayon lang nagkaroon ng time para mag-open na to. Tuloy-tuloy na natin to. Okay. So, ang bili pala namin dito is magkano ba? Naka-sale siya, dapat 1,900 Thai baht. Ngayon, ang nabili namin is 990. Naka 50%, almost 50% off siya. So, papakita ko na lang sa inyo yung sa tripod siguro sa ibang video ka siya. Masyadong mataas kasi ito Ito yung tripod niya. Ayan, buksan mo natin yung tripod. Okay. Start na natin. Ayun tripod na tayo guys. Okay. Puntahan nyo naman yan. Oops, wala nang laman. Wala nang laman guys. Ito na. Diba? Pang malakasang tripod to. Ayun nakita ko na to, mataas pa sa akin to. Siguro mga 6 feet to. Kasama yung yung ring light. Buksan natin. Ayun, paano ba to? May nalawagan dito. Ayun. 990. Tanggal yung pinaka-lock niya. Oops, ano ba to? Ayun. Tayo natin. Yan. Pakita ko na lang sa inyo mamaya. Medyo masikip lang dito Lock natin. Okay. Ito yung tripod niya guys. Yan yung paa niya tatlong corner siya. Tapos ito yung pinaka niya. Tataas natin. Yan. Oops. Ito yung unang baitang. Pangalawang baitang na palang Tapos next. Ito naman yung pangalawa. Pang last. Tuwagan natin. Yun Ayan taas na guys. Yun papakita ko sa inyo mamaya yan. Ito, baba natin dito muna. Ayun yung tripod niya. Yun Oops. Baba lang natin. Next naman yung pinaka ring light niya guys. Ito. Yung nakalagay, wala naman kasi tatak to. Nakalagay Beauty LED ring light. Nakalagay for makeup and live stream. Pang vloggers talaga. Vloggeries na. Yun nakalagay dito ultra thin design and also 360 flicker free light. Nga pala, ito pala yun. Kaya pala nagustuhan ko to kasi 360 siya. Kumbaga parang pag may angle ka na pababa, pwede mo pang gamitin to. Tapos wide angle light distribution, and ito gusto ko rin to kasi USB type cable na siya. So pwede siyang pang indoor, pwede siyang pang outdoor. Kumbaga kahit nasa labas ka, may power bank ka lang o kaya sa laptop, pwede mo siyang i-connect.
ma-on na siya. Pero, check natin sa loob. Tapos sabi pa ni yung nagbabantay na yung binilhan namin, sabi niya, yung LED light daw nito, tumatagal ng almost 5 years. Sabi ko, totoo ba yun? Totoo ba yun? Check natin yan. After 5 years sana, dito ba to? Kikita naman natin after 5 years. Check natin. Update natin to ulit. Ayun o. Okay, buksan na natin siya. Okay. Oy, ito. Ito siguro unang bukas, merong, hindi ko tawag dito, parang joint connector to eh. Nagko-connect dun sa tripod saka sa LED light. Ayun o. Siguro lalagay dito yung tripod sa taas. Ito ko sa inyo. Siguro dyan. Natatanggal pala to. Yan. Yan o. Siguro dito. Dito nga. Yan o. Check natin ha. Mamaya na. Setup. Oops. Next. Pagbukas. Ulit. Nandito na yung LED light. So yun no. Oh, sarap ba? Wala na. Ito na yung LED light niya guys. Yun no. Nakabubble lang ito. Yun no. Oh, diba? Tulog-tulog pa. Diba? Oh, ha? Ayos pa tayo dyan. Yun no. Meron na siyang cellphone holder na palagay dito. Pwede pala siyang tanggalin. Yan. Tapos dito lalagay cellphone siguro. Tapos ito yung ano niya, yung pinaka cord niya. Kita niya naman no? USB type na siya. So pwede siya sa outdoor and indoor. May ano lang, power bank, pwede na yan. Try na natin to. Try natin. Actually, meron ako dito power bank. Okay, ito kasi. Power bank. Setup ko lang saglit. Nice, man. Seki boy. Ayun, no? Ang vlogger na talaga eh. Vloggeris. Vloggeris eh, no? Yan, no? Nice na to. Kakaroon tayo ng studio dito guys. Ayun no. Setup na tayo. Dito na pala. Pwede naman ito. Ayun no. Tapos na natin setup to guys. Ito na oh. Oops. Tikpang lumagsa. Pero ayos na rin. Ayun no. Ayan. Pwede siya mag 360 kung may angle ka pababa. Ayan. Pwedeng ganyan. 360 guys. Kaya gusto. Kaya ito napili ko eh. Meron siyang dalawang klase. Yung isang klase, meron siyang paikot dito. Kaso, ang pangit lang dun is pag nag 360 ka, kunyari, pag mag-a-angle ka pababa, mag-a-angle ka pababang pa ganyan, may makikitang parang anino ng paikot na ganun dito. Kaya, ito yung pinili ko. Try na natin guys. Pakita natin sa inyo. Yun, saksak lang natin tong USB dito sa power bank. Yan no. So dito yung switch niya rin guys. Ito switch niya. Pag ina na, yun no. Dito lang yung nakakabit guys sa power bank. So kahit saan mo dalhin, pwede mo siyang dalhin saan mo gusto. Indoor and outdoor. Kaya nagustuhan ko to eh. And then meron din siyang ibang kulay din ito. Ito medyo light, yellowish kulay na. Medyo light. Next, ayan oh, medyo kulay ba to? Basta tatlong kulay ito eh. Ito pinaghalong white and blue. And then pangalawa yellow. Tatlong kulay lang pala. Ayan. Ano yan, diba? Okay. Tapos pwede nyo siya i-adjust din yung kulay, yung ano niya, yung lightning niya. Pwede nyo bawasan.
May taasan. Yan, no? Diba? Ayos na to. Yan, no? Setup natin dyan sa likod para makita nyo yung difference. Okay, off muna natin to. Off muna natin difference na. Yan yung wala pa siyang ring light. Ayan, nakikita nyo. So, pag in-open na natin to, ayan, okay. Yan yung itsura nya. Ayos ba? Ayun, no? Kitang-kita na yung mata ko na may parang may bilog. Ayan, gusto ko eh. Tapos next, isang kulay niya. Tapos yung pangalawa. Diba? Ayos ba tayo dyan? Ayun, no? Pang vlogger na talaga. Ayan, bagong setup natin guys. Makikita nyo yan. Yun, no? Quality video makikita natin. Yan. Kaya thank you sa wife ko. May YouTube channel din pala siya. Yan, no? Ito yung YouTube channel. Please pakisuportahan na lang din. Ililink ko na rin yung YouTube channel sa description. Ayan, no? Ayan, no? Thank you. Ayan, no? Ha? Kita niyo na yung mata ko. Ha? Ha? Ayos ba? So, yun lang guys. Siguro papakita ko na yung montage na lang natin yan. Montage no? Papakita natin yung yung pinaka kabuuan yan. Yun lang. Kapasalamat lang ako siya. Sobrang sinusuportahan ako ng family ko, yung wife ko lalo. Ano ba yung gusto ko? Yun lang. Ayun. Hanggang dito na siguro guys. Maraming salamat sa panonood. And siguro sana nagustuhan niyo yung unboxing natin kahit sobrang simple lang. Simple lang nito pero sa akin sobrang laki na. Kung gusto niyo pala tong video na to, i-like mo na yung video na to and share mo na rin para happy tayo lahat. Yun. And maraming salamat sa panonood and see you on our next vlog. Bye!